Very tiramisu. Hindi siya malangsa, ha? Tulad ng ibang napapanood ko, malangsa daw. Depende. Kidakimasu. Let's eat. We have to eat some spice. Extra pala to, akala ko champola. It's good. Parang siyang fresh lumpia ng Pilipinas. Pero wala lang siyang ubod. Vermicelli yung loob, plus gulay-gulay, tapos may hipon. Tulad niya mukhang rice paper. Tapos parang peanut ito. Parang may chicken. Lalaban yung dahon.